sa may... Sa Dinta gani. Kung pwede sa Picatins, kailan yung mga kalat? Sa Dinta siguro. Sa Payag, sa Coastal Road. Oh, sa Coastal Road. Hindi ma-ilan. Kaya sa Coastal Road mga kalat. Good dress ako, braso Denitos. Shoutout si Ma. Tapos na rin, no? May Owen Seafoods. Ito ulit kalma na dire. Pero dire kami sa, ano, sa Payag. Kaya ang pamilya. Shout out na kay, ano, kay Ma'am Karen. Hindi makakalat sa, ano, sa Payag. Celebrate kami sa, ano, sa graduation ni Tita Hope. Thank you ka Ma'am Karen. Pag-shout out ng dito sila pala na. Kaya may kami diri kakaon namin. Hindi lang mga food. Asa mairis, oh. Na. Ilawan tang ilang ano nga cucumber. Ilawan tang ilang cucumber. Namit man. Oo, namit. Kailangan ko ba? Namit. Nagkulit ka. Ito, ma-prena si Sir Jackie niya. Puno-puno. Sir, dukuan ay sir. Duko. Dahil maganda. Jay, come here, Jay. Ako mo lang dyan po. Oui, je sais, elle vient de m'appeler là. Yo! Kuhan na ako Bisaya. Naman di man saya. Ari. Kaya ako na mga kulat na hari kami dito sa Payag, no? Shout out sa amigo to. Shout out sa mga pare mo, pe. Shout out dito sa mga amigo ko sa Anilaw. Shout out sa mga amigo sa Tagalila. Thank you sa mga sikaso. Actually mga kulat nag-ano na kami, no? Nagsobra na kami sa oras, no? Ay kagila pa kay ano. Gila pa tani out nila, no? Salamat sila. Kay Ma'am Karen, no? Salamat sa ila. Shoutout lang sila mga friends na. Shoutout sa tanan-tanan nga mga viewers na. Dili sa Payag, sa Coastal Road, the best gina dili lang pagkaon mga kulat. Sabi nila pagkaon, pinili kami permi ka adto sa every time na may mga occasion kami, no. At salamat sila pag-asikaso kay mag-asikaso sila mga kulat the best. Hindi ka manugunan magasto kag barato na tingin mga food. Ari masama si Mami na mo nagapas. Tapos yung tumakmak na mo nagapas man are. Busy pa sino kuma. Congrats lang sa mangod di Tita Hope. Thank you. Tapos si Tita Faith naman next year. Board willing na. Tawag niya. Amon nila mga lugar mga kulat. Dami mataway. Grabe na oras bong mga gano'n na, malag 11, 10 na git. Overtime na git sila sa amon nga pagkaon dili. Salamat sa ilang pagkasikaso sa paghulat sa amon. Hi! Nabi ang nila lugar mga kaluto. Shout out to the Shout out sa taga Sir Colin. Shout out sa taga Sir Colin. Kung gusto nyo makita sa mga party yung pinamilya, dili ka makanto sa Payag sa Coastal Road lang. Antes Magundoys. The best kina dila mga food mga kalat. Suabe. Sa liwat mga kalat thank you sa ila pag-asikaso sa liwat dili sa Coastal Road sa Payag. Good vibes sila guys kalat vlogs. Cellphone ko din Ari di. Kaway ka pa ito cellphone vlog.
Daan na.